During this pandemic, the stage is set for our local government leaders to shine. Mula sa pamimigay ng ayuda hanggang sa pagbabakuna. Pag hindi mo ito naramdaman, malamang palpak si Mayor Ocong. Politics that is close to us, politics that we feel, politics within our community. Tonight, we talk about your leaders. Mula sa kanilang karakter hanggang sa kung ano ang ilalatag nilang solusyon sa inyong problema. This is about the performance of your local leaders because after all politics is local. The incumbents. It seems that voters in different areas in Metro Manila prefer them according to a study. But it's a different story in Marikina. The incumbent Mayor Marcy Teodoro pitting against his very own political mentor, the former Mayor Bayani Fernando. And their results show a statistical tie. Two forward-thinking mayors who will emerge victorious when Mariqueños finally get to cast their ballots. Joining us tonight is none other than the Iron Hand of Marikina himself, 1st District Congressman and now running for Mayor, Bayani Fernando. Good evening, sir, and thank you for joining us. Ay, isang mabuting magandang gabi sa kanilang lahat, sa iyo aking kaibigan Cheryl at kay Jay. Opo. Good Siguro evening po. ang gusto naming unang ibato sa iyo, Kong, na tanong ni Jay, why run for mayor when you can actually continue your third term as a congressman? Kinakailangan bumalik ako sa Marikina para matapos ko yung mga project ko na sinimulan ko mula na aking mag-congressman. Dapat sana mayari ng mga marami dyan. Balit hindi nangyari, hinarang na aming mayor. So I have no reason to run for congressman. Kung ganun din ang mangyari, siya ang mayor, wala mangyayari sa bayan ng Marikina. Kung ano-ano pong proyekto, itong mga gusto nyong isulong bilang mayor, kung sakali. Unang-una, yung para solution to the biggest problem of Marikina. Yan yung pagbabaha, yung flood control. No? At na siyang talagang pumapatay sa kabuhayan ng mga tiga Marikina. At yan ang and solutions to this would cost so much money. And Marikina don't have the capacity to do it from its own funds. So, kinakailangan makakuha kami ng tulong other than the national government, the public works. Ang sinasabi niyo po kanina ay the reason why you're going against Mayor Marcy Teodoro ay may mga proyekto po kayo or may mga programs as the congressman na hinaharang niya. Hinaharang niya. Hinarang na. Hinarang na. Pero balikan muna po natin yung interesting kasi, 'di ba? Yung relasyon po ninyo, Yes, Kong, 'di ba? Malapit na malapit kayo dati. Ang balita namin, ikaw pa ang mentor ni Mayor Marcy. Ano ho ba nangyari? Paano ho ba naging takbo ng inyong relasyon? Ay, hindi ko malaman nga kung bakit nagkagano. Actually, volunteering to help him. Dahil kasi in some way, inano ko siya inendorso ko siya sa mga taga Marikina. At kaya ako'y obligado. Natulungan siya para hindi ako mapahiya na inendorso ko sa mga taga Marikina, hindi wala siyang magawa. Kaya yan ang Ngayon, alam mo naman talaga, pagka naging mayor na, iba na isip niyan Pero in the first place, sabi nyo, kayo yung nag-endorse, Bakit siya ang inyong napili or inendorso? Kasi di ba sabi nga ni Jay, kayo yung naging mentor, so protege nyo siya. May nakita kayo sa kanya para siya ang i-endorso nyo. Ayun ang pinakamalaki kong pagkakamali. Nagkamali ako ng kalkulasyon sa tao na ito. Kaya nga ako inahiya rin sa mga tiga Marikina, kinakailangan bumalik ako at bawiin ko yung malaki kong pagkakamali sa kanila ng mali kong pagpili ng endorso sa kanila. Yun ang isang bagay, Nahihiya ako sa mga tiga Marikina dahil dyan sa malaki kong pagkakamali. Pinakamalaking pagkakamali sa pagkalkula sa mga sa tao. Malaking pagkakamali. When you say pagkakamali po,
BF, hindi po ba dahil maganda naman yung relasyon nyo, you were the one who endorsed him, sabi nyo nga pinakilala nyo sa mga taga-Marikina na ito ang nararapat na susunod na kanilang leader, ay nung nakikita nyo po, may napupuna kayo, hindi ho ba kayo nag-usap as mentor na i-guide nyo siya na, teka, medyo kailangan yata natin ng ganito. Yung mga ganong pag-uusap po, open communication. Mula nang manalo hindi na ako sagutin sa cellphone. Ano kayo mag-uusap? Deadma na, deadma. Oo, deadman. Di ba? Wala. Ano magagawa ko? Cellphone, hindi man lang ako sagutin. So, doon po nagsimula, may kukonsidera natin nagsimula yung rift po ng inyong relationship? Ganun lang, kasimple hanggang nawala na yung communication po? Walang mas malalim na... Talagang nawala communication. Ako naman, nanahimik ako. Kasi nga, baka ako mangyari, katulad ng nangyayari sa ibang mga lokal na ibang mga lungsod, mga ibang bayan, na hinaharang ng mayor ang mga proyekto ng congressman. Nanahimik ako. Talagang ayokong maisip man lang niya na siya kinakalaban ko. No? Huwag lang harangin ang proyekto. Kung sa pag-iikot po ninyo sa Marikina, no, ano po ang sentimiento ng mga Marikenyo? May suporta pa ho ba? Malaki ho ba ang suporta para kay Mayor Marcy o medyo merong disappointed? Ano ho ba ang tansya po ninyo? Nung nakita ko lang sa dyaryo, Philippine Star, lumalabas na ako ilan sa mga mayor, ang Marikina ang isang lugar na ang mga incumbent ay matatalo. Lumabas na sa survey na yon ay as this early, I was leading 42 to 40. Yes. Yan ang Okay. In spite of hindi ako incumbent. Na kung titignan po natin ang history, kadalasan nasa advantage ng incumbent 'di ba palagi pag mag-e-election na. Kung pagbabasihan po natin yung survey ng RP Mission Development Foundation on mayoralty candidates, sa inyo po, between you and Mayor Marcy, lumalabas daw po na si Mayor Marcy 42% and you 40%, considering na incumbent siya. So, statistically tied po kayo kung titignan. And you think that's to your advantage? Considering, Cheryl, na ako absent ako doon sa 2nd District ng Marikina for almost 20 years. Because since 2001 na ako ay wala na ako sa Marikina, end of my 3-year term, hindi na ako nalor. Bumalik ako sa politics of Marikina only in 2016. And I ran for congressman. So, it was first 2nd district, ako ay absent for some time. Kaya yan ang isang ko. And the survey was made October 19. Too early pa. Hindi pa ako lumalabas. Pero ngayon, tingin ko, I'm hoping na mga tiga-Marikina naman, tingin ko alam naman nila ang past record. Wala namang masabi sila sa akin tungkol sa aking ginawa naman siguro. And palagay ko, I'm confident na they will, and much more, Cheryl, na ako'y mag-mayor ng Marikina. I had the experience already 25 years of managerial experience. And nadagdagan pa yung karanasan ko dahil sa pag-mayor ko, mas nakilala ko mga tao, the political aspect of the position and everything. Pagkatapos doon, I had an 8-year stint pa sa NNDA from one local government. I have now 18 local governments and 13 million Metro Manilans to contend with. I gained much more experience, and for a short time, I was Secretary of Public Works. So, with that much experience, now I'm confident, and I'm telling the people of Marikina, I will be a better mayor this time because of my added experience.
Okay. Mas magaling nila ako yung mayor ngayon kaysa nung dati. Okay. Sa karanasang aking mga nakuha. Isa sa gusto ko kasing maihabol partner na itanong is openly kasi sinabi ni Mayor Marcy na nakiusap siya. Nakiusap siya, gusto niyang kausapin, nakiusap siya kay Congressman BF na mag-back out. Na wag na munang Wag na tumakbo. munang tumakbo. So, yun ang gusto kong tanungin kung nakapag-usap ba sila or talaga bang kinausap siya? Sa pagbabalik natin, Cheryl, no? Yes. Stick around because we will be talking about the track record of Congressman Bayani Fernando right after this break. Satellite TV? My friend, it's Todo! Sulit! O ang satellite, ang sulit sa bulsa. Sulit pa ang loads niya. Sulit sa channels pa, sulit siya sa saya. Sulit pang pamilya. Ang sulit tinodo na. 190 pesos lang ang new kit. Todo na ang sulit sa satellite. Mga balitang mahalaga sa'yo. Mga balitang tungkol sa'yo. Kinumpirma ng Malacanang na may go signal na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbabalik classroom ng mga estudyante. Pinag-aaralan ng pamahalaan kung gagawing booster shot sa healthcare workers o gagamitin na sa mga menor de edad ang limitadong supply ng bakuna sa bansa. Extended na hanggang October 31 ang deadline ng voters registration. Tampok ang mga nag-iinit na balita tuwing tanghali. Yan po ang mga bumabanderang balita at public service sa tanghali. Ako po si Cheryl Cosim. One Balita Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali, dito sa 1PH. Nakatitiyak ang Human Rights Watch na mas dadanak ang dugo kapag isinapubliko ang listahan ng mga barangay officials na sinasabing sangkot sa droga nang walang sapat na basihan. Uy, Darna! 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 Ano to? Nasa watchlist ka. Watchlist di ba, oy? Ano mo mangyayari kung nasa watchlist siya? Ang alam ko, ginagawa nilang hit list yan. At marami dyan, pinapatumba nila. Good morning, madam. Delikado ba ako, madam? Madam, hindi nga ako adik, madam. Sino bang naglagay ng pangalan ko dyan sa watchlist? Hindi ko alam. Sa dami ng ginagawa ko, hindi ko niyan maalala. Magsasagawa kami ng investigasyon para malaman talaga kung sino sa inyong dalawa ang tunay na nagme-may-ari ng panty na yan. Kapag big ang problema, Pag napatunayan mo namang hindi ka nagda-drugs, ba't ka naman nila gagalawin? Mr. Roja! Bakla ka ba? Hindi po ko bakla, sir. Baka may tinatago ka dyang droga. Galit na galit ako sa droga, sa lahat ng klaseng droga. dapat big ang solusyon. Ang point ngayong araw din matanggal yung pangalan ko sa bullshit na listahan na yan. Makinig ka sa akin. Pag ikaw naging addict o pusher sa mata ng batas, eh, totoo o hindi, walang makapagsasabi kung anong pwede mangyari sa'yo. Nagbibiro ka ba? Kapang! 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 Tuwang-tuwa ako sa'yo, animal ka. Wala akong kinalaman dyan, ha? Giatay. Mga adik kayo. Pinablockmail mo ba ako? Wala ka ng takas. Sir, dahil hindi po ako addict. Totoo ba yan, Sus? Yes, sir. Totoo po yan. From the director of Die Beautiful and the Panty Sisters. Di ang bato! Ilom! Nasunta mo! Big Night! Hoy, ano pangalan mo? Ano? Linda! Hindi niya. Mo. Ano pangalan mo?
Joshua. A film by June Robles Lana. Joshua? Oh, hi Joshua. Ano, nagpapaanak ako dito, ha? Ang gulo nyo! Soon in cinemas. You're still watching All Politics is Local with Congressman Bayani Fernando. Sir, kung sagutin natin yung hanging question ni partner Cheryl sa inyo, na pinakiusapan ho ba kayo talaga ni Mayor Marcy na wag na munang tumakbo? Aba, hindi ko maalam ba't siya nakikiusap. Ganon sinira niya ako, kaya medyo galit ako. Hiniya niya ako sa Marikina, inakusahan niya ako ng hindi totoo. Ako rin nagpabahan ng Marikina, ang bihira. No? Pagkatapos sa lahat ng kanyang mga ginawang yan, no? Hinarang niya mga project na napakahalaga para sa Marikina. Lahat ng aking pagbibigay. Anong pakikiusapan niya ako? Baka ibig niyang palabasin lang, makikiusap niya, baka aking matalo lang. But did he really reach out? Is that or maybe wala na akong paniniwalaan sa sinasabi niyang tao na yan. Hindi ako masisisi palagay ko ng sino man na paniwalaan ko pa ang tao. Nasubukan ko na siya, nasubukan na natin, wala na, mahirap paniwala. But did he really reach out? Did he really reach out? At parating siya, but too late. Gusto niya makipag-usap. Hindi na nung pa, no? Nung akihiyain niya, sumagot ako, no? Sumagot ako, na pagsagot ko ngayon, after a while, nakita niya tagilid siya, sabi niya, baka pwedeng ceasefire. Okay, kahit na ako'y nasaktan, papayag akong mag-ceasefire na. Alang-alang lang, isang kondisyon ko lang, huwag mong harangin yung mga projects. Pero wala pa rin eh. Hindi niya inano yun. Hinarang pa rin ang project. So, ano pa? Kahit ako nasaktan niya, pagbibigyan ko na, sasakripisyo ko, sarili ko, alang-alang sa mga tiga Marikina. Kailangan flood control. Flood control projects yan. Okay. Nararamdaman ko yung yung pagkadismaya. Oo, may halong gigil partner. Oo. Pero BF, maiba po tayo, no? Kung kasi napapansin ko yung kay BF maraming posible na signage dun sa kaliwa ninyo Ano ho bang meron dun sa tatak BF at kahit ilang taon kayong nawala sa politika, nananalo pa rin kayo sa posisyon? Palagay ko yung nakapag-iwan naman ako ng mabubuting bagay sa alaala ng mga taga Marikina. At nakapag-iwan ako ng mga bagay na palagay ko ay pinakinabangan ng gusto ng Marikina. Bilang Marikeño po, Kong, isa sa tuwang-tuwa kami yung naayos po yung itong bridge dito sa likod namin, sa bandang likuran, yung aming bridge na palaging inaanod ng ng mataas na tubig dito sa Marikina River. Yung Tumana Bridge, oo. Pero actually, Tumana Bridge, oo. Ilang beses po ninyong inayos yan at ngayon hindi na inaabot ng tubig. Pero para sa inyo, ano po ang pinakamalaki at pinaka-epektibong proyekto na na-implement nyo as a mayor? Ang tingin ko yung disiplina. Disiplina. I set out to do one thing. Physical order, ginawa ko yan. So we can have that social order. And to do this, we have to yung discipline. No? Na naging matagumpay naman dito sa Marikina. Sa pamamagitan nun, nagkasama-sama kami ng mga kababayan ko para naayos namin ang Marikina. Naging malinis kaming bayan. No? At mga bagay pa, marami kaming nagawa rito. Dito ang kauna-unahang in-city relocation sa buong Pilipinas. We have resolved our squatting problem 20 years ago. Okay? When we actually gave land to every single family in Marikina, squatter family. 1/3 of Marikina that time were squatters. About 30,000 families, we gave them, we relocated them right in the city. Wala kaming itinapon sa labas ng Marikina. At yan nga, wala pa nakakagawa niyan hanggang ngayon sa buong Pilipinas. It's only now that you can hear people saying in-city relocation. We did that. 20 years ago, tapos na kami.
sa problema ng squatters. Maraming bagay, no? Unang-una, isang mga bagay lang na mahirap gawin. Year 2000, lahat ng bahay sa Marikina may kasilyas na. We could be the first third world city to have done that. All homes have toilets. Ibig sabihin, yung sanitation dito, hindi lamang yung mga basta mawala basura, hindi. To that level na nagawa na namin. Right in their homes. No? Iyan ay bagay na wala pa nakagawa niyan dito hanggang sa ngayon. No? But most of all is the discipline. Yan ang mahalaga sa lahat. Without it, we could not have done all these things. No? Yung yan. Social order. So we have the physical order, so we can have the social order. And the social order on the other way would lead to physical order. Yung kombinasyon na yon, nagawa namin ng lubos dito sa bayan. Sabi nyo nga, BF Kong, ay disiplina. Yun yung pinaka-una mong nabanggit, na talagang tinuruan mo na magkaroon ng disiplina sa Marikina. At in a way, pag pupunta, ako hindi Marikenya, pero pag napupunta ako, nakikita ko, mararamdaman mo kahit na outsider ka, na once na pumasok ka sa Marikina, ay may disiplina. Saan nyo po nakuha ang disiplina? Sa mga magulang, sa nanay, sa tatay, or sa habang kayo po ay nagsastrive or struggling to be someone? Sa magulang ko, sa ama ko mismo. My father was mayor until 1959 of Marikina City. He lost in that election. And nawala siya sa politics ng Marikina, sa politics because of that loss. Now, bakit siya natalo? Akala ng mga tao masungit siya. Alam mo, ginawa niya, katulad ng ginawa ko, I cleared the roads. Kasi he was telling the Marikenians that the wider the road, the price of property, of land, is higher. So kabuhayan. Magaling sa kabuhayan nila. Hindi maintindihan ng mga tiga-Marikina. Puro kami probinsyano nun. Wala kaming mind dun sa wala kaming commercial mind, wala kaming pag-isip sa tungkol sa properties. No? Walang naniwala. Akala na yung kasalbayihan. So I started from there. So again, my father, in his first inaugural speech in 1947, ang sabi niya, katungkulan ng pamahalaan na ipaalam sa lahat ng mamamayan ang kanilang karapatan at ang kanilang katungkulan sa lipunan at kay Bathala. That's exactly the word of my father in that inaugural speech. And I followed just that. Kaya sa Marikina, ginawa ko yun. Sabi ko sa mga tiga-Marikina, mahahari ka sa loob ng iyong bakuran. Pero pagtuntong mo sa bangketa, dapat maalaala mong ikaw ay kabahagi ng lipunan at kinakailangan sumunod sa alituntunin ng lipunan. Doon nagsimula yan. Sumunod na yan, sunod na yan. And actually, when I ran for this mayorship, sabi ko, ang aking politika, diyan magsisimula kung saan nadapa ang aking ama. Kung ako hindi maging matagumpay, diyan na rin magtatapos sa bangketa na yan. No, ako na mahalal na mayor, talaga insigida, no? I cleared all the roads of Marikina. No, but I was better than my dad because I was an engineer. I know how I can do it fast. So that people can appreciate. Mo, before my term ends. Yan ang ama ko si abogado eh. Ako engineer. So I know a better way to do it. Gusto ko overnight, makita nilang epekto. If I had destroyed yung kanilang valuable on that sidewalk, at least makita nila there's change. There's something good for them. Pero kung in the process, Kong, marami rin kayong nakaaway, di ba? Oo, hanggang sa Metro Manila. Oo. Dinala nyo sa MMDA yan eh. Side clearing operations. From GMA, President GMA then, because he's from Marikina, sabi niya, Bayan, he calls me Bayan, gawin mo yung ginawa mo sa Marikina, sa Metro Manila. So I did just that. And in my 8 years of stint as chairman of the MMDA,
I was able to clear mga 60 to 70% of the roadways of Metro Manila. Had I stayed for another 2 years, we could have reached that point. We are already at the, in my experience, what happened here in Marikina, we are at the, the critical point, na after that, suddenly, there will be that change, like what happened in Marikina. Sa critical point na Kasi nakarating na ako hanggang Tondo, clearing the sidewalks of Tondo. And MMDA was so successful at it kasi wala nang humarang sa aming mga mato ng Tondo. The famed mga mato ng Tondo. Wala nang lumabas na nakatato ng agila at mga takoting kami. Kasi they know now, at that time, point in time, they know the determination of the MMDA. And I have a I have good and skilled people in this line with the MMDA. So, yan ang nangyari. Sayang. If I stayed for another 2 years, pero wala. Political conditions will not warrant it. Ang saya mag-cover niyan, yung sidewalk clearing operations. Kong, naalala ko yun. Galit na galit sa kanya diba? Talagang delikado. Di ba, remember? They call me Verdugo. Alam mo, chairman, kahit mayor, they call me Verdugo. Hindi ko sinasagot. I do not deny it. You know why? Because it's a cyber. It's good for people to know. Siguro, hindi sila pumapatay ako ng tao. See? So at least, may takot. Walang kinatatakutan ng tao So it's now. Ngayon ko lang masasabi, hindi na ako na, wala na sa akin that much pressure, I think I've proven my points, Ngayon, sasabi ko na ang totoo. But in my stint as mayor and with the MMDA, wala akong napatay, wala akong pinapatay ni isang tao. At magugulat ka, wala man lang akong pinakulong ni isang tao. But it created change. Kung ngayon pong nagbabalik kayo sa Marikina, nagbabago po ang panahon Nag-iiba, nakita nila yung style ng inyong management, pamamalakad sa Marikina. At ngayon, naramdaman na rin ng mga Marikenyo kung paano ang style ni Mayor Marcy. Ngayon sa inyong pagbabalik, magiging, sabi nyo nga, Verdugo pa rin ba kayo? Or mag-iiba na kayo ng estratehiya? Pinag-aaralan nyo rin yung pagbabago ng takbo ng buhay. Follow-up din siguro, Kong, yung pagiging iron hand of Marikina, relevant pa ho ba yan sa mga panahon ngayon? Talagay ko, overnight. Kung ano man ang mga nawala, Because the program that I left here in Marikina are sustainable. They're sustainable. Well-funded yan. And na-experience ng tiga Marikina the benefits they can get out of those programs. Kaya, it's instilled in their minds. So I don't think I will have a problem with that. I think on the first day, pagkapanumpa ko, Marikina will be back to those days when I was their mayor. Pagkat alam ng mga kababayan ko yun. Actually, sila na nagsasabi sa akin kung ano yung nami-miss nila. Those things because they benefited from those things. Okay, we're just gonna go on break. When we return, how will BF solve the problems in his constituency? All that after this short break. Starting November 1, level up your viewing experience with more premium channels added to your Cignal lineup. Indulge in award-winning movies and specials with HBO Signature. Hardcore movie fans can tune in to HBO hits for blockbuster movies. Binge on fun and light movies with the family. Or get the adrenaline pumping with non-stop action. Catch these on HBO Family and Cinemax. Now in HD. Looking for some Pinoy entertainment? We've made Cinema One and Mix more affordable. An exciting new channel lineup for a more awesome viewing experience. Just keep your postpaid account active or for prepaid subscribers, load now.
Cignal. Live awesome. On-the-go awesome viewing experience ba ang hanap mo? I-link ang inyong Cignal prepaid or postpaid subscription to Cignal Play today and get the best of both worlds. Panoorin ang inyong favorite channels, shows, and more anytime, anywhere. #tara sa Cignal Play. Ang tambalang matunog sa AM. Nasa Radyo 5 na. Ted Filon at DJ Chacha sa Radyo 5, 92.3 News FM. Mondays to Fridays, 6 a.m. Simulcast on 1PH. Sa ika-12 na anibersaryo ng Go Negosyo, handog nito ang espesyal na negosyo para sa inyo. Kilalanin ang ating 2022 presidential aspirants at alamin ang kanilang mga programa para sa small business owners. Kandidatos, mapanood sa 1 News at 1PH. Welcome back to All Politics is Local tonight. We are still with Congressman Bayani Fernando. Pag-usapan natin, Kong, mga nakikitang problema po sa Marikina. At pinakauna dyan ay ang baha, flooding. Paano nyo po susolusyonan? Of course, ikukonsidera natin dyan ang climate change. Hindi lamang naman po isa ang dahilan kung bakit bumabaha sa Marikina. Pero lumalala ito taon-taon. So paano nyo po ito re-resolbahin? Actually, may solusyon na. No? Ako nakimula, kaya ako'y nag-congressman primarily to address this big problem of Marikina because I am an engineer and I used to handle the flood control of the whole metropolis. So I know how I would know how we can address this problem. So, pag upo ko, inalam ko na ang situation. Ano ginagawa ng public works, of the funders for this Marikina River program neto, flood control program. So there I learned, wala man lang plano for the first district of Marikina, which is downstream of the river. No? So, nagtulong-tulong kami with my knowledge of the river. Since I grew up in this along the river banks of Marikina, so I know its characteristic, I know its yung mga agos niya kung saan dumadaan, all these things, no? Ay naiplano namin with the engineers of the DPWH and the engineers of the Japanese government, the JICA, who are actually funding part of the program. So in Congress, I worked to get funds for this. And I was successful enough. So much so that everything is now, dapat sana everything now of this flood control to finally resolve the problem of flooding in Marikina, tapos na sana. Patatapos na. Kung hindi man ngayon, wait another 1 or 2 years to complete it. Funded, all detailed plans are already there. Hinarang. Yan nga ang kaya ako hinarang ng aming mayor. Hinarang. And what was his reason? Bakit po naharang? Sabi nyo nga, planado na, funded pa. Abay, bakit ka pa hindi doon? Baka gusto niya kasi siya pinakamagandang lalaki. So sinasabi niyo po, mas pogi ka. Yun ang gusto niya. Na. Isa po sa mga concern, BF, ay yung maternal health care. Speaking of health, sa health issues, ay maternal health care. How are you gonna address this? Facilities ang number one problem niya. But in Marikina, that time, we're addressing that na. We have a doctor in every barangay in Marikina in my time as mayor. And those doctors were then working well. No? So we have that. Pero anyway, all these things will lead to, there's need for everyone. Yung hospital, no? Kinakailangan madagdagan. So I worked in Congress to have that hospital to make it from a 300-bed hospital. Now I was able to pass a law that makes it 500. So additional 200 beds for that hospital. Okay, and goes with it is the fund to build the rooms for that 200 beds. And coupled with that, we have additional operating rooms. We have a cat lab and all these things.
needed to address those health problems. No? So actually, it's there. Now the building is going up. No? And I'm fully supporting that hospital from day one of my term as congressman. First thing I did was to have the emergency room expanded. So I want all patients, pagdating doon, higa na kagad. No? Ayoko nang maghihintay ang pasyente sa wheelchair. Mas magandang mamatay yun, kung mamatay man yung tao nakahiga, ang sama nung mamatay nung nakaupo yan. No? And these things. And that's now happening. I had that emergency room expanded, no? With complete facilities at that. So I have in my short term as congressman, I have established those things, no? So wag lang harangin talaga. Okay. Let's go to illegal settlers sa Marikina po. Well, wala na. When I left the city in 2001, there's only about 5% of those 330,000 squatter families left. No? And they are in private lands which I could not settle because the private landowners are difficult to they could not make decisions because of probably some are because they had family squabbles. The inheritance. And do you believe na hanggang ngayon po wala nang illegal settlers or bigla nung nawala po kayo ay nagdagsaan muli? May nakapasok na ilan. So yung project ko doon sa road dike sa Malanday, I was delayed for a year because inulukan pa ng mayor namin yung mga squatters na wag umalis, assuring them that nobody can pull them out there. So it took me a year to get them a house and lot farther away from Marikina. I was able to do that. So the project now is ongoing. Hopefully, I will complete it. Once completed, the whole of that barangay will be flood-free. And that's got a big impact. Property values will, and also, those projects have road components that would change the face of Marikina. Yan ang magiging mga new access roads of Marikina. Oo. At sa BF, dun sa, syempre may pandemya pa rin ho tayo. Naging model city po ang Marikina pagdating sa pandemic response. May kulang pa ho ba? Meron pa ho pa dapat tayong gawin? Well, yung pandemya natin, ang role ng local government, magsaksak ng iniksyon, di ba? Ginamit sa politika eh. Ayan, nababasa ko rin sa Jaro. Same thing that happened there in Marikina. The politicians, the incumbents, actually took advantage of this para makaporma sila, the Apple style. Okay? Bago kasaksakan kinakailangan makita mo muna siya, makapagsalita siya, ako mo. That could have been done so fast. Okay? Why ask everybody to go to the center of town to have that vaccination? Bawal nga lumabas ng bahay yung matatanda. Tapos pasasakay mo ng jeep pag biyahihin mo. Kaya if they had it in the basketball courts which every community had, doon na lang sana dinala. At hindi na siya kailangan hintayin pa. Kaya hinipon niya rin sa gitna ng Marikina para all at one time makita siya ng lahat ng tao. Okay? Lahat yan pahirap na ginawa nila. Napakadali. Ano ba naman magsaksak niya? Yung mga may diabetes kanya-kanyang saksak Ano ba, hirap niya. Hindi naman yan blood extraction for blood examination. Di ba? You can train a dozen or you can train 100 people in 30 minutes and you will have a good crew to vaccinate. Napakadali. Ganun yan. Sasaksak mo lang sa bote. Paghigit mo, meron na sagkaan yung hiringgilya, yung syringe. No? Hanggang doon lang yan. Pahit ng alcohol, saksak. Bakit pinagkahirap-hirap pa? Sisigurahan ko po na tayo'y nasa gitna pa rin ng pandemya. Tayo po'y muling nakakabangon na dahan-dahan. Pero ano sa tingin nyo ang magagawa nyo para mas mabilis na makarecover ang Marikina sa dalang hagupit na ginawa ng pandemya? Ako hindi nagkulang dyan. Sa Kongreso, sinimulan ko na. Nung una pa, sinabi ko na lahat ng eskwelahan gawin ng quarantine facilities. Hindi sinunod ng gobyerno. Nagtayo pa hinintay pa magtayo ng mga quarantine facilities na ubod ng mahal. Samantala ngayon ng schools, we have 1 million school rooms in the country. And they're located where the most of the population are. No?
Hindi mo ilalayo na sila right there in their community. Dalhin mo yung merong COVID doon, okay? So, masarasyonan pa ng pagkain ng family yun. Agahan, tanghalian, hapunan. And they would know the condition of the, at least, kahit hindi ka papasukin doon sa school grounds, isagaw mo lang pangalan ng lolo mo ron. Dudungaw lang ang lolo mo. Alam mo, buhay pa yung lolo mo. And all these things. Nahirap natin ang mga bagay pa. And earlier, ang aga pa sinabi ko na yan. Kailangan kasi at that time, sabi ko, you tell everybody, if you have these symptoms, call a number. I asked the Department of Health. I suggested this pati sa DILG, kay sa nila. Sabi ko, paalam lang sa tao na if you have these symptoms, call this number. A government physician or somebody will go there, assess the situation. Kung may COVID yan, dadaling ka na kagad to the nearest school. Okay? Dadaling ka, papasok ka rin. But assuring people that once you are taken for that quarantine, your family, you will not spend a cent. Because people were adamant. They don't want to present themselves. They don't want to show up. Because they know ang kanilang thinking nila, which is actually happening. Whether you're brought to a government hospital or private hospital, you have to shell out some money. May gastos. Kaya ayaw magpresenta. Sa pamagitan daw, assure them, libre. At kinuha ng gobyerno, bahala gobyerno. And your family will be fed by the government. So, yung iba ayaw magpresenta because saan kukuha ng pagkain yung pamilya niya? Kaya ito ang sagot. Hindi lang sinunod. But Kong, now that kumaganda na po yung numero, no? Dahan-dahan na ngang nagbubukas yung ekonomiya. Actually, binuksan na po ito. Bawat lugar, bawat syudad ay may kanya-kanya ring hamon. Maraming negosyo na nagsara din, maraming naapektuhan na wala ng trabaho. Paano nyo tutulungan ng Marikina na makabangon? Ang pagbangon natin, siyempre nga, ay lahat ng ginagawa natin, hindi bigla ang mayaan mo yan. So, hindi pwede yung bigyan mo ng puhunan. Mauubos lang yan. Nang ganun-ganun. Kinakala maging yung talagang mga negosyo. I'm a businessman. Somehow I have some commercial sense. And I've been through. I started as a small businessman. Lucky enough, I got to this state or this level. But actually, yung economy, all these programs, alisin mo yung baha sa Marikina, that's a big help already. Pag naalis mo, taas ang property values. Now they will have a way. They go to the bank, they present their land, nakautang sila sa bangko, may punan silang panibago. Lahat ng yun. Dala-dalang lahat yan . Okay, magbe-break muna tayo, BF partner. Will BF rise to our challenge? Mukhang mapapasaba ka dito, BF. That's coming right up. Siksik sa entertainment, sports, at balita. Magsulit TV na. Digital at malinaw. May extra features pa. Siksik sa saya para sa buong pamilya. 890 pesos lang. No monthly fees. Mga balitang mahalaga sa'yo. Mga balitang tungkol sa'yo. Kinumpirma ng Malacanang na may go signal na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagbabalik classroom ng mga estudyante. Pinag-aaralan ng pamahalaan kung gagawing booster shot sa healthcare workers o gagamitin na sa mga menor de edad ang limitadong supply ng bakuna sa bansa.
Extended na hanggang October 31 ang deadline ng voters registration. Tampok ang mga nag-iinit na balita tuwing tanghali. Yan po ang mga bumabanderang balita at public service sa tanghali. Ako po si Cheryl Cosim. One Balita Pilipinas. Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali, dito sa 1PH. On-the-go awesome viewing experience ba ang hanap mo? I-link ang inyong Cignal prepaid or postpaid subscription to Cignal Play today and get the best of both worlds. Panoorin ang inyong favorite channels, shows, and more anytime, anywhere. Hashtag tara sa Cignal Play. You're still watching All Politics is Local, and this time around, sasabak sa ating challenge si Congressman Bayani Fernando. Yan, paano ba tong challenge natin kay Bia? Okay, paano ba tong challenge na to? Ganito po yan, Congressman. We're gonna throw names. At dahil alam po namin na mahilig po kayo kumanta, mahilig po kayo sa music, ay pag nabanggit po namin yung pangalang yon, ay magbibigay po kayo ng kanta, titulo ng kanta, at kakantahin nyo ng kaunti kung bakit yun ang kantang idinededicate nyo sa personalidad na yon. Game po ba kayo? Kakasa po ba kayo? Pwede ba? Pagka-akiyaman, i-edit nyo lang, ha? Pumiyok, magpumiyok, hindi. Pamalat na ako, eh. Oo, tsaka every Ako, Tuesday, umaga meron na- ka pa ring singing, di ba? Ako, oo. Saka, huwag nyo asahan ganun kagaling ang boses ko. Kaya kami nagkaka-concert ni ng aking kapatid na si Joelina. Kasi ako noon ay secretary of, ako noon, MMDA chairman ako. Si Angelo is Secretary of National Defense. Tapos, DILG, si Joelina. No? Kaya kami noon, ang concert namin, 25,000 pesos per plate. No. Ibang level. Ibang level. Tingnan natin kung worth it yung 25. Parang 25,000, Sinatra. ha? 25,000 per plate. Tingnan Sige. natin, oh. Pakita natin na talagang maibubugay yung 25,000 per plate na yan. Puro pwertahan yung bumili ng ticket. Okay. Meron lang ako para sa asawa ko. Tatanungin sa asawa ko kung ano ang aking kanta. Ayun ang sige, hindi mawawalan ng kanta. Why Unahin not? nga natin yun. Sige. The song by Bayani Fernando. Teka. I want you with me all the time. Sunrise and sunset and all the time. Beautiful. You are my one love. I am. Okay na. Beautiful. Beautiful song. Anong title nun? Ano yan? Ano yung title na? Johnny Matis. Sunrise, sunset. Talagang 24 hours. Diba? Yun yung... Natokoy Mukhang hindi na namin inabot ni Cheryl yan, ha? Oo. Hindi Basta na. Johnny Mathis. That might be about 50-year-old song. Yung ano ko nung araw I joined a part of a competition, yung celebrity duets ng no? Ang kinanta ko na pinaka that people seem to like. It's tunggatang tatabi ng kumbuyan. May mga kasaysayan na nalalaman. Ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. Yodelay ko, walang labis, walang kulang. Ayun. Cowboy na cowboy tayo, Kong.
Old song, yeah. Ayun. Okay. Siguro mahirap nga naman, lalo na kung ganitong mga pangalan ang Oo nga eh. ihaharap natin. Siguro after po kay Ma'am Marides, puntahan natin anong kanta ang ide-dedicate nyo o naiisip nyo kapag narinig nyo ang pangalang Mayor Marcy Teodoro. Goodbye, I hate to see you go. Nako. O baka meron na po kayong naisip kaya CGMA. GMA, ha? GMA. Ano bang song na... Gloria. Gloria. Hello. Meron kang Marikina ng papuri. Sa akin, I will only have papuri for my president. Let's hear it po. Let's hear it po. Like song, I composed this one, papuri. And it's the tune of Angel of the Moon. Saan man larangan, sukatan ng galing, sa lakas man o ganda, o talas ng isip, likas o hinubo, ng dakilang nasa, hangganan ng kaya, langit na marating. Yan. Sa maginong laban, tagumpay kay tamis, saan man makarating, masaya na tanggapin. Mabuhay, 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 kapuri-puri ka. And that is a song of praise and greeting of Marikina. Pag-usapan natin yung korupsyon, mga lumalaban sa korupsyon. Senator Dick Gordon. Okay, Dick Gordon. Stand up and fight until you hear the bell. Stand toe to toe and fight like hell. Even what you want. Bagay na bagay Stand nga up naman and yan. fight. Stand up and fight. Senator is now in At a big ganyan fight. po ang ginagawa ngayon ni Senator Dick Gordon. Tuloy ha? lang. Tuloy Diba? lang sa Senate. pag-iimbestiga. Oo. Ayan po. Maaring na-challenge po kayo ng kaunti pero hindi nagpatalo, diba? Thank you so much for joining us. Marami pong salamat, Kong, sa inyo pong oras sa amin. My pleasure. It's been a pleasure to see you again. You're as beautiful as... Yun eh. Thank you. Talaga naman, ha? Talaga. Jay, salamat, ha? Opo. Maraming salamat sa inyo. Thank you po, Kong BF. Will BF return as the local chief executive of Marikina? Mariqueños, you decide. I'm Jay Taruc. And I'm Cheryl Cosim. Your community matters. That's why all politics is local. Joining us tonight is none other than the Iron Hand of Marikina himself, Bayani Fernando. Goodbye, I hate to see you go. Nako. Bakit siya ang inyong napili or inendorso? Ayun ang pinakamalaki kong pagkakamali. Nagkamali ako ng kalkulasyon sa tao na ito. Pagkapanumpa ko, Marikina will be back to those days when I was their mayor. Talagang boboto ako. Boto pa rin, kailangan. Hindi naman tayo pwede walang leader. Magkakagulo tayo. Dahil gusto ko mabago yung sitwasyon ng gobyerno. Para ikaboboto ng ating bansa sa mga tao na mamurong matuwid. Anong klaseng kandidato ang hanap mo? Yung hindi corrupt, Honest, transparent. Tapos makatao rin, mabilis umaksyon, hindi yung
Pag may kusa ko na lang, saka lang magpapakita. By all means, if you have a heart for public service, if you have the intention to serve your community, and you believe that you have the support, by all means, please go for it. Pero sa eleksyon, sinong kandidato ang iboboto mo? The reality is, kailangan po talaga ng pera sa Pilipinas para manalo sa posisyon. Minsan nasa 500, minsan nasa 1,000. Kunyari may flyers, kunyari the candidate A, flyers doon, minsan nakatiklop, nandun sa loob yung pera. The presidency has always been a very, very personality-oriented position, unfortunately. All the presidents we've elected so far are people that people can relate to. Not because they're the best choice for the job, but because they're, uy, gets ko siya, gets niya ako. Inihahandog ng One News at ng Probe. Hindi dahil bobo ang mga Pilipino na sumuporta at bumili doon, or dahil hindi sila they don't do their homework. Of course, we can hold them responsible also for not doing their homework and not reading enough and not analyzing issues enough. Pero we miss the point when we stick to that only. The Perfect Candidate. Sabado, alas 7:30 ng gabi, dito sa 1PH. Dalawang linggong lumaban. Binuhos ang pawis at binigay ang lahat. Isang pagkakataon para iangat ang bansa at ipakita ang lakas ng atletang Pilipino. Smiled in defeat, broke records, and never gave up. You defied all odds and went against the best. Truly, nothing could beat your brave heart. Sa bawat buhat, suntok, lundag, at galaw, kayo ang panalo. Salamat at ipinamalas nyo ang pusong Pinoy. Thank you and see you at the next games, because now we are stronger. Congratulations, Team Philippines. Mabuhay kayong lahat. In our country, basketball is in our DNA. We're always a fan of phenomenal plays, classic rivalries, rising stars, legends, and most especially our own. This is the game we've always loved. It made us feel one with all the Hoops fans around the world